Usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Mga idol, muli pang nagbabalik, programang IFM News Prime Edition. At ngayon mga idol, atin pong makakapanayam ang CDRMO head ng Dagupan City. Walang iba po, kundi si Sir Ronald D. Guzman. Pabatiin muna natin. Good morning, Sir Good morning, Ronald. Mani po sa inyo lahat. Ayan. Sir, unahin na po namin, kamustahin po namin ang sitwasyon sa mga barangay po dito sa Dagupan City po. So yan po, bali ang current situation po natin ngayon, isasahan din natin itong possible na moderate to heavy rains ngayong araw. Although kahit nakalabas na si Bagyong Enteng dito sa Philippine Air Responsibility, ang ginagawa niya is hinahatak niya itong habagat. And ito kasi medyo malapit tayo dito sa may western part ng Pilipinas. At ito, kaya nararanasan natin itong pagulan. So asahan natin itong pagulan pa rin, possible hanggang ngayong araw and possible. Hopefully sana bukas medyo tumila ito, maging light na moderate rate na sana. Kamusta po, Sir? Dito sa Dagupan, meron na po bang mga lugar na binaha po? May mga flooded areas na rin kasi almost ilang days na rin ito. Pero dahil sa ulan, but despite that, ito yung mga low-lying areas na walang outlet, ay nakakaranas na rin sila ng pagbaha but still manageable pa rin ito. Isang concern din natin is yung itong mga barangays along the Pantal Sinucalan River. Alam naman natin na yung mga tubig na galing sa kumbundukan, tayo ang sumasalo at tayo yung endpoint. So as of now, bali ito yung binabantay natin, may mga parts like sa may Maluwod Fisheries, and may parts din sa Lasik Chico. Yung mga barangays natin na yung sitio nila tinatawag nilang patalan. Ito yung mga sitio patalan nila, bawat barangay. Ito yung malapit sa Kailugan, kaya ito yung may mga tubig ba dahil sa pagtaas ng ilog, but hindi naman pa naman sa gaanong kataasan at buti na lang at hindi gaanong dire-diretso itong pagulan at may patilat sila siya. Yes, sir. Sir, meron na po ba tayong mga na-evacuate po? As of now, wala pa rin, but ang BDRMC ng bawat barangay, umiikot sila tapos inaabisuhan yung mga barangay, yung mga sitio nila, especially yung itong mga nasa sitio patalan. As of now, wala pa. Yes, sir. Nakahanda naman po ang CDRMO po pagdating po sa mga rescue equipment, for example. Yes po, but ang magiging first responder natin at yung BDRMC natin, kaya tinututukan din natin ang BDRMC natin sa bawat barangay. Sila yung magiging first responder. And sa mga residente po, kung sakasakali makita nila na tumaas yung kanilang yung level ng tubig sa may Kailugan, agad na sila lumikas at lumapit sa ating BDRMC. Kasi naka 24/7 ngayon yung BDRMC natin at sila yung handang umasiste sa inyo. At ang CDRMC naman, pati mga partner agencies natin ay nakantabay para sa anumang ayuda na kakailangan ng barangay. Sir, may naitatala na po ba tayong casualty dito sa lungsod ng Dagupan dulot ng Bagyong Enteng po? Hopefully, wala po. Kasi hindi naman natin naramdaman yung hagupit ni Typhoon Enteng. Ang naranasan natin dito ay yung pag-ulan na dulot ng habagat. At pasalamat tayo, yung pinakamataas na storm signal na dala ni Enteng is signal number 2. At sa may eastern part dumaan. And yung nandito naman sa may part ng Batanes area, hindi naman natin naramdaman yung hagupit ng kanyang hangin, but yung nakapekto sa atin ay itong habagat na dala niya. Yes, sir. Last na lang po, sir. Kamusta po ang coordination po ng inyong tanggapan sa mga BDRMC naman po? Yun po, continuous yung coordination natin at tumutugon po sila sa bawat communication natin. At the same time din, para just to make sure, nagpapaikot din ang ating office sa bawat barangay para mapasyalan sila. Ganon din, papasalamat din tayo sa Dagupan City Fire Station, ang Dagupan City Police Station, at yung PNP Maritime. Kasama po sila na iniikutan din itong mga barangay. At the same time, ongoing coordination natin sa bawat agencies, kaya natututukan natin sila. Malaking factor din talaga itong cooperation ng mga BDRMC natin na nag-feedback pati yung mga barangay family nila na nagbabato sila ng information dito sa opisina at sa mga partner agencies natin. Sir, mensahin nyo na lang po sa mga kababayan natin dito sa Dagupan City.
Yan po, sa mga kababayan po natin dito, mag-ingat po tayo at expect pa rin natin itong maulan na panahon hanggang bukas. Kaya ito, alam niyo naman po natin yung senaryo natin dito sa Dagupan na sinasalo natin yung tubig galing sa kabundukan. Kaya ingat po tayo, maging alerto at maging mapamadyag. Kung alanganin na po, mag-preemptive evacuation na po tayo. Huwag na po nating antayin tumaas pa yung tubig bago saka umalis. And pangalawa din po is walang pasok po ngayon. Kaya please lang po, pakibantayan yung mga bata, yung mga anak natin, relatives natin kasi baka maligo po sila sa ilog. Malakas po ang agos sa ilog natin, baka madisgrasya po yung mga kaanak natin. At sa ngayon din po, ini-implement din pa rin din natin yung no swimming policy din, no fishing policy, no swimming sa sundaligan, at sa mga mangingisda na natin, huwag muna po malawad dahil sa sama ng panahon na dulot ng pag-ingat. Thank you so much, sir. Ayan sir, maraming salamat po. Once again mga idol, ang CDRMO head ng Dagupan City, Sir Ronald D. Guzman. Gising na!